Maynila, Pangasinan. ₱300 ang arkela ng tricycle mula Poblacion papuntang Santo Rosario Cave. Caves might be the scariest of all places, but for some, caves are places for tourism and recreation. Approximately 35 minutes from Poblacion, matatagpuan dito sa Barangay San Pedro ang kuwebang may habang 1.3 kilometers, ang Santo Rosario Cave. Tara, pasukin natin! Itong kuweba na to ay pwedeng pasukin sa Santo Rosario Cave. In fact, isa siyang system kasi isa siyang kuweba na maraming lagusan or pasukan. Ang isang pasukan niya is yung Buwal, yung pinakamababa, tapos na matatagpuan sa Barangay San Pedro, and then yung Santo Rosario na nandito rin sa Santo Rosario kung saan dito tayo papasok ngayon. Usual na nakikita natin na typical sa isang kuweba ay yung mga rock formations like stalactite and then stalagmites and then mga columns. At iba't ibang klase ng hayop na sa loob lamang siya natatagpuan. Makipag-ugnayan lang po sa munisipyo para po ma-endorse nila kayo dito sa Barangay San Pedro para po mabigyan po kayo ng guide. Na-discover po ang Santo Rosario Cave dahil po sa 3 tao na nakadiscover noon. Sila yung Santos, Arturo at saka Sario. Kaya naging Santo Rosario. Kasi noon nga naghahanap sila ng mga pataba kasi hindi pa uso ang abuno noon. May isang butas daw na may lumabas na bat. Ginanon daw yung kamay nila, malamig. Ay, cave ito, sabi nila. Kaya ang ginawa nila, linakyan nila yung butas. Yun pala maganda sa loob. Kaya ayun, yun nang umpisa na na-discover yung Santo Rosario Cave po. Na-discover po yung cave na yun 50 years ago. So medyo kinakabahan po ako ngayon sa pagpasok sa kuweba, pero para sa inyo, papasukin ko to. Tara! Oh dear. So nandito po tayo ngayon sa loob ng Santo Rosario Cave at makikita niyo po nakalubog po ako sa isang tinatawag nilang Titan Pool. So para sa mga adventurers, this is for you. Scary but at the same time nakaka-excite kasi yung thrill habang papasok ka ng papasok doon sa kuweba talagang magku-curious ka kung ano ba yung nasa dulo, kaya must try guys. With the headlights to give us vision, we have entered a place of complete darkness, enveloped by deafening silence, a place of learning and discovery, a proof that it has been delicately carved out by nature over centuries.